Kaluoy nila taon mga ka-idols, gaina pa na sila buntag, tapos nag lunch break, tapos hanto ring araw gitagaan lang sila pang snack o panihapon siguro. Kaluoy nila no, nag overtime in town sila. Gikapoy na sila ba mga ka-idols, lisod yung kaining construction worker no. Kaluoy kayo taon, nag overtime sila kay ilang gisiminto na ang dalan para umapuhon mga agian na. Diba? Dili hadlok na ako kauban. Ilang gikuan. Busy kayo sila.